Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is YDG Che. Ngayon naman ituturo ko sa inyo how to use GCASH. So ang una nyong gagawin, punta kayo sa Play Store. Dito. Then i-download nyo yung GCASH. Then pag na-download nyo, mag-create kayo ng PIN. Yan. Papasok nyo yung PIN. Makikita nyo dyan yung available balance nyo. Makikita nyo rin dito sa menu, cash in, send money, save money, buy load, GCash Forest, manage credit, pay bills, pay QR, Lazada, bank transfer, KBB, at marami pang iba. Yan. So guys, sa GCash dito na rin ako nagbabayad ng aking utility bills. Tulad ng Meralco, Maynilad, at PLDT. Dito rin ako nagbabayad ng aking credit card. I-click nyo lang yung credit card. Then, pipili kayo ng bangko. Kung ano yung babayaran nyo. Halimbawa, ang babayaran nyo ay PNB. Yan ang makikita nyo guys. Ita-type nyo dito yung card number, magkano yung babayaran nyo, at kung saan nyo gusto ipadala yung resibo. Then next lang. Then, syempre, bago kayo magkaroon ng balance, you need to cash in. So, i-press nyo lang tong cash in. Yan. Pwede kayong magbayad through TouchPay, PayGo, sa Shell sa Select, at sa Pure Gold. Yan. Ayan yung supermarket, Pure Gold Save More, SM Hypermarket, SM Supermarket. Sa department store naman, pwede kayo mag-cash in sa Robinson, sa SM. Sa mga pawn shop naman, pwede sa Cebuana Lewillier, Villarica, Tambunting, Palawan Pawn Shop. At sa mga payment facilities like Globe Store, Bayad Center, EasyPay, ExpressPay, DigiPay, PeraHub, True Money, posible. Pwede rin kayong mag-cash in sa convenience store. Meron silang machine dun sa 7-Eleven. Yung click Q. I-press nyo lang dun ang cash in or e-money. Then, go to GCash. Type the number. Then, babayaran nyo yung resibong lalabas dun sa machine sa cashier. Pwede rin naman kayo mag-cash in sa LBC Express. So guys, pag nakapag-cash in na kayo, pwede nyo na siyang gamitin sa iba't ibang paraan. Halimbawa, kung mayroon kayong gustong pag-transferan ng pera, just press bank transfer. Pili kayo ng bangko. Ako, madalas ako nagtatransfer sa BDO. Yan. Nandiyan yung iba't ibang bangko. Click nyo lang yan. Example, BDO. Type the amount, the account name, account number, at kung saan nyo gustong ipadala yung resibo. Then, send money. Super malaking tulong sa akin ang GCash, guys. Kasi minsan hindi ako nakakaabot sa bangko pag nagpopondo ko ng cheque or may hahabulin ako like yung panghulog ko sa kotse dahil naka-auto debit siya sa East West Bank. So, yan. Nagka-cash in lang ako sa 7-Eleven hanggang 8 PM siya. May cut-off sila.
Madalas ako nagka-cash in sa Select. Yan, sa Shell Select. Diyan ako madalas nagka-cash in. Merong Shell malapit sa amin. At meron din dito sa Total Gasoline Station sa Bonjour. Meron din silang machine doon na kung saan makakapag-transfer ka ng GCash. Pwede ring mag-transfer online using your BPI account, RCBC, Union Bank, AUB, Maybank, Metrobank, PBCom, and PS Bank. Pwede rin i-transfer yung pera na pinadala sa inyo from MoneyGram, Western Union, and PayPal papunta sa inyong GCash wallet. Like for example, here sa MoneyGram, itatype nyo lang dito yung amount, then yung reference number, country of birth, then next. Pag ni-next nyo yan, at na-type nyo na yung reference number, mag-a-appear dyan kung magkano at kung sino yung nagpadala. Then, ipoproceed nyo lang. Matatransfer na yun sa GCash nyo. Makikita nyo na dito yon sa available balance. Makikita nyo na dito sa available balance. Then, para ma-withdraw nyo siya, kung wala kayong GCash na card, pwede kayong magpunta sa bank transfer. Then, piliin nyo ang bangko nyo. Enter the amount. Account name, account number, at send receipt kung saan nyo gusto. Like ako sa email ang pinili ko. Yung iba pwede sa cellphone number nyo. Then send money. So ganun guys. Ganun lang kadali gamitin yung GCash. Sobrang saya ko na dinownload ko tong apps na to. Sobrang laking tulong sa akin. Sobrang convenient. Kasi ang nagka-cash in lang ako dito lang sa amin, walking distance lang. So, kahit gabi, lahat ng transaction ko, hindi ako umabot sa bank, nakalimutan kong magbayad ng credit card ko, pwede ko pa siyang mahabol, na nagka-cash in lang ako dyan sa machine sa kanto namin. So, yun guys. Sobrang laking tulong sa akin ng GCash, kaya sa mga gusto rin ng hassle-free transaction, pwede nyo pong i-download yung GCash through Play Store for Android and App Store sa mga Apple products. Yun lang guys. Hope may natutunan kayo sa aking demo. Hope to see you guys on my next video para ma-impart ko pa sa inyo yung ibang nalalaman ko about GCash. At kung may update ako sa mga bago kong video, please click the notification bell para ma-update ko kayo. Salamat guys. Hope to see you next time. Bye! Galing mo ah. Mama, i-save mo yung video ah. Save.